Buksan na natin. Okay. Wow. Ang sarap. Mga kasinag, good morning. Isang pinagpalang araw po sa ating lahat ngayon. Katitigil lang ng ulan mga kasinag. Sa mga nagtatanong po pala kay Bagwis. Si Bagwis mga kasinag, okay naman. Nasa mabuting kalagayan naman siya. Kasi yung nung manakaran nga, hindi natin nahanap si Bagwis. Pero may pagsabi sa akin na nakita naman nila si Bagwis na okay naman, kaso may kasama mga kasinag. Siguro niyaya na siya nung kasamahan niya. Kaya mga kasinag, sa masusunod na araw, abang-abangan po natin na dumating si Bagwis. At kung hindi pa rin, hahanapin natin si Bagwis para ma-sure natin na ligtas at okay siya. Malaman lang natin na ligtas at okay siya mga kasinag, masaya na tayo dun. Basta update ko po kayo mga kasinag pag dumating na si Bagwis. Ngayon pala mga kasinag, dahil malamig ang panahon, tapos katitigil lang ng ulan, wala kaming pang ulam. Ngayon tanghalian, nakikita niyan yung manok na yan. Dahil wala si Bagwis, tayong kakain ng manok mga kasinag. Maghuli ako ng manok. Ito lang mga kasinag, maraming manok dito. Tapos yung mga manok kong alaga, marami ditong manok na alaga. Yung mga native, meron din yung sa kapitbahay. Pero ang huli natin mga kasinag, hindi yung sa kapitbahay, yung mismong manok namin. Ayan, itong isang manok na ito. Guna. Oo. Wala man lalong. Dalawa kasi yan, alin pagpipigyo, no? Tapos, diyan, dalawa na yan. Magtukan kasi yan eh. Yung dalawa, alin sa dalawa na yan ang gusto mo dyan? Alin ang pangit-pangit dito? Ito. Iya. Ayun na lang. Bako yan. Ha? Bako yan. Yun. Ito, parang lang kaparehas. Si Pitoy, ilin mo si Pitoy. Tulungan mo ako, Pitoy. Ucha na oh. Ucha na. Dali na nag-iraram na di sa ano tarom kang ano. Ucha na di oh. Nasaan na? Ako na. Uto na oh. Sinala ko tayo agad. Pagod ka rin. Mga kasinag, pag napagod yan, sigurado ako pagodin. Ayan mga kasinag, nahuli na natin. Ito na. Tagal na kasi kami hindi nakakapag-ulam ng tinulang manok. Kaya ngayon mga kasinag, magtitinula tayo. Kung tutusin mga kasinag, may 45 days naman dyan. Kaso lang, itatagama ko talaga kay Bagwis. At oras na umuwi si Bagwis, may makakatay ako. May ano pa dyan, 45 days mga kasinag na 6 na piraso. Kaya ngayon, magtinula tayo. Mga kasinag, ayan, natadtad na natin. Na-slice na natin yung ating native na manok. Tapos, nagayat na rin tayo ng ricado. Ayan yung mga ricado natin. Sibuyas, bawang, luya, tanglad. Tapos yung papaya na pansahog natin at albusili. Ayan, salang na natin ating kawali. Ayan, alagyan na natin ng mantika. Ayan, mainit-init na. Ilagay na natin ang bawang.
Yan, gisahin na natin. Sibuyas. Luya. Ayan. Pero si Mrs. kasi nagluto mga kasinag, depende kasi sa paglutuin. Ako kasi nung ako nagluluto, inuuna ko ang luya. Una kong ilagay sa mantika yung luya, tapos bawang, sibuyas, para lumasa na siya. Ayan, matikman natin ang masarap na luto ni Mrs. Kasi nung nasa ibang bansa ako mga kasinag, talagang takam na takam ako basta tinulang native na manok. Ayan, ilagay na natin ang manok na native. Ayan, panalo. Ayan na. Mga kasinag, pagkatapos natin isang kutsa sa rekado, ilagay natin ang papaya, tapos tanglad. Hindi ko lang alam mga kasinag kung nagtitinula rin kayo na may tanglad. Yung iba kasi pag nagtitinula walang tanglad eh. Kami kasi mga kasinag dito sa probinsya, masarap kasi sa lahat ng luto. Maginataan man yan, magsinabawan, masarap may tanglad. Tapos lagyan na natin ng tubig. Ayan. Okay na yan. Ang nagluluto niyan mga kasinag si Mrs. Taga-video lang ako. Okay. Haluin natin. Masyado kasing mahiyain mga kasinag si Mrs. Pero antay-antay niya sa mga susunod. Baka mawala na yung kanyang hiya. Baka kapalan na ang kanyang muka. Ayan, lagay na natin ang asin. Tapos takpan natin mga kasinag, antayin nating maluto. Mga kasinag, habang inaantay pala natin na maluto-luto yung niluluto nating tinula. Sa lahat pala na nagpapa-shoutout dyan, nailista ko na kayo sa The Book of Shoutout. Shoutout pala kay Idol ko Pinuhan, Ken Sander Japan, Mr. Binigalang, Mr. Domingo Sandico. Shoutout din sa Bicolinyo JNJ TV. Shoutout pala kay Alejandro Curacha the Master. Shoutout din kay Bubsi TV, Boy Pinoy TV, Katuto Andy Vlogs, Cow Family from Binyan, Laguna, Panabang Family from Merville, Pasay. Shoutout pala kay Eskeriso 75 Channel from Austria. Shoutout kay Carmi Analo Bito from Riyadh, KSA. Shoutout pala kay Ronnie Rodriguez at sa kanyang family, at sa family Culyados from Milan, Italy and Tanawan, Batangas. Shoutout pala kay Rolando 8842. Maraming salamat sa inyo mga kasinag. Luto na yata ang ating niluluto. Ayan mga kasinag, tingnan na natin ang ating niluluto. Ayan mga kasinag, buksan na natin. Okay, wow, ang sarap. Halo-haloin natin at tingnan natin mga kasinag kung luto na. Ayan ang tinula. Tinulang native na manok.
Hilaw pa ang papaya. Tapos takpan natin mga kasinag. Ayan, ayan, luto na. Wow, panalo. Tapos ilagay natin mga kasinag yung dahon ng sili, yung talbos. Ayan. Panalo. Panalo. Perti mga kasinag, lutang ang taba. Ayan, tinula sa taglamig. Malamig na kasi dito sa amin mga kasinag. Gawa ng amihan. Laging maulan, malakas ang hangin. Makakana. Ayan mga kasinag, luto na ang ating tinola. Mag-prepare na tayo ng pananghalian. Okay. Okay, lagyan natin sa lamisa. At mag-prepare na tayo ng pananghalian. Ayan mga kasinag, mananghalian na tayo. Ito yung ulam namin. Tinola. At tamang-tama mga kasinag, kararating lang ng mga bata. Kasi yung klase pala nila, tawag dito? Suspended pala yung klase nila. Hanggang ilang araw? Hanggang 23 lang. Hanggang 23 daw mga kasinag. Kaya dumating sila mga kasinag. Yung iba naman, mga bata, nagkain na. Kami na lang nandito. Mga kasinag, tikman na natin. Salamat pala sa mahal na Panginoon. Uy, panalo. Tikman natin. Sarap. At masih ko, di magana. Hindi na magadan di. Mga kasinag, banggitin ko na rin ito Bagwis pala mga kasinag, nung nawala siya nung nakaraan, kumain pala siya ng manok dun sa farm. Nangaubos daw yung sisiw dun. Kaya ngayon mga kasinag, ang sabi ko dun sa sa bantay na babayaran na lang natin yung naperwisyo ni Bagwis. Ang sabi po sa akin ng bantay, antayin ko lang daw na umuwi yung may-ari at kami lang ang mag-usap. Kasi marami daw nakain na sisiw mga kasinag. Pero yung mga inahin, may mga inahin daw dun. Ang sabi nung kapatid, kumain din daw. Kapatid ng may-ari, kapatid ngayon. Sabi kasi nung kapatid ng may-ari, kumain din daw ng mga inahin. Si Bagwis, pero ang sabi ko naman, si Bagwis hindi pa kayang kumain ng malalaking manok, yung mga inahin. Pero sa sisiw mga kasinag, aminado ako doon na pwedeng kumain si Bagwis. Kung nagutom nga ng mga panahon na yun na wala siya dito, hindi na umuwi, pwedeng kumain nga si Bagwis ng mga sisiw. Kaya mga kasinag, antay-antayin natin. Kung ano mga pag-usapan namin, di babayaran lang natin yung naperwisyo ni Bagwis. Pagdating yung anak dun, wala. Ang sabi sa yung teacher nyo? Itong pag-abot, itong beses. Ang sabi sa mga, mara yung eskwela dahil magdagos. Si Ba't hindi sila nag-message sa group chat, no? Pabago? Huli rin ang tao si Huli na. memorandum. Gusto mo, bibi? Mapapauli pa ako kami na Uncle Melvin. Sa Ayan mga kasinag, nabusog tayo sa ating masarap na pananghalian. Maraming salamat pala sa inyo mga kasinag kasi hindi kayo nagsasawa na tangkilikin ang aming YouTube channel ni Bagwis. Si Bagwis mga kasinag, update ko lang po kayo pag umuwi na dito or pag nakita ako na kung saan lugar,
Pero may nakapag-report naman mga kasinag na si Bagwis, okay naman daw po si Bagwis. Nakita nila nung manakarang araw dun, kaso lang hindi ko makita mga kasinag. Pag ako naghahanap, hindi ko talaga makita. Kasi nung mga nakarang kasi mga kasinag, kaya umalis si Bagwis dito. Kasi po, malakas ang hangin, tapos ang ulan. Lahat ng puno ng nyug, yung mga tinutulugan ni Bagwis, uga talaga, nayuyugyug lahat ng hangin. Humanap si Bagwis mga kasinag ng lugar na yung hindi ganong mahangin, yung ano siya, yung safe siya, sa kahit matulog siya, hindi siya magagambala ng hangin. Kaya lumayo yun si Bagwis mga kasinag. Pero may nakapagsabi mga kasinag, may nakakita na si Bagwis may kasama naman daw. Nung nakaraan kasi hinahanap ko, may nakakita kay Bagwis dun sa papuntang Pispanan. Ay si Bagwis mga kasinag, dun yun ang galing sa kabila ng dagat dito. Baka sakali na si Bagwis kusang umuwi na dun sa napagkunang ko sa kanya. Tapos baka nanay nga niya yung kasama niya mga kasinag or kapatid niya siguro. Kaya dun ang tungo nila sa parte dun. Pag gumanda ng panahon mga kasinag, tapos ang dagat ay medyo kalmada na, hahanapin ko siya sa kabila ng dagat na yun, papunta doon sa Iraya. Baka na doon si Bagwis mga kasinag. Pero wag po kayo mag-alala, buhay na buhay daw si Bagwis. Hindi ko lang mahanap ngayon mga kasinag, kasi po nagparaulan kanina. Kahulaw lang ngayon. Kaya antayin na lang natin mga kasinag na umuwi si Bagwis. Kasi pag nagutom yun, tapos wala nang nahanap na pagkain talaga, uuwi yun. Pero pag nakahanap yun ng pagkain mga kasinag, mag-i-enjoy naman yun, lalo nakasama niya yung partner niya. Basta update ko lang kayo mga kasinag pag dumating si Bagwis at umuwi na dito. Kasi si Bagwis mga kasinag, may nakalaan naman ako ditong mga pagkain. May 45 days pa dito. Pero yung karning 45 days kasi dito mga kasinag, yung nasa styro, iihawin ko na lang yun. Ipapakain ko lang kay Pitoy. Kasi sayang naman kung masira lang. Pa-6 na araw na mga kasinag ngayon na hindi pa rin umuwi si Bagwis. Madami kasi may nag-comment dito mga kasinag na baka nahuli na, baka na-erga na. Pero wala naman dito mga kasinag naghahunting ng mga ibon. Yung manamamaril ng ibon, wala dito mga kasinag. Saka pati kilalang kilala po dito si Bagwis. Kaya hindi nila papakialaman yun. Kaya ang nasa isip ko lang mga kasinag, si Bagwis talaga naghanap lang ng lugar na mapagkukubiran niya nung malakas ang panahon, nung malakas ang hangin at ulan dito. Humanap lang po yung si Bagwis. Kaya ngayon mga sinag, oras na makita ko si Bagwis at bumalik dito. Update ko kayo mga sinag, kasi pa-6 na araw na si Bagwis na hindi umuwi mga kasinag. Saka hindi naman magpapabaya yun mga kasinag. Marunong naman maghanap ng ng pagkain. Kasi nga sabi nung dun sa farm, yung nagbabantay dun, ilang beses humuli daw ng manok dun na mga sisiw. Kaya yun ang inaantay kong mga kasinag, na umuwi yung mayari para makausap ko siya. At kung magkano yung babayaran natin na perwisyo ni Bagwis, bayaran na lang po natin. Mga kasinag, maraming salamat pala sa pagtangkilik nyo sa ating YouTube channel. Sa lahat ng sumusuporta, mga viewers, maraming salamat po sa inyo mga kasinag. Hanggang dito lang, bye bye!